الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ang tanang pagdayon, pagsimba, pagpasalamat ngadto lamang kang Allah nga mo ito ang Ginoo ang ginasimba. O kaniya lamang kita mangayo ang tabang, kaniya lamang kita magpasalamat sa tuwang mga grasya ang ginadawat, o kaniya lamang kita mangayo sa tuwang mga pangandoy sa tuwang kinabuhi ining kalikutan sa bigas kinabuhi. Welcome mga kaigsunan sa Islam sa tuwang weekly Islamic lecture dinhi sa tuwang masjid under sa Center for the Relegated Development Incorporated. Usa sa grasya nga gihatag sa Allah sa tuwa nga iyang higayon ang karon nga panghitabo, iyang pahitabo ang karon nga higayon. Nakita ng tipong dili lang sa ingon nga mag-lecture ka, magklase ka, kundi is murang banding na po ba? O himuon na ito ni kada simana, insyaAllah. So, ang mga tagapulang ko, kaya lang, total, once week lang ito, kada simana, dahil sumod tao, alauna, untod alas 3. Alauna ka magawa sa mong balay. Alas 3 ka maabot ka rin. Dahil, siyempre, kining ang tuwang lecture mga kagsunan, baga siya o charger ba? Charger. Kaya ka na dito medyo nakuha na sa Islam, kaya na-weak na sa Islam ba? Naluya naman ang pagka-Muslim ba? Ibig siya buhat ko na labi na sa mga palibot nyo, mga Christian tanan. Ulaika yad'una ila an-nar, ang mga gayon. Ulaika yad'una ila an-nar. Katong mga Christian nga nasa imong palibot, sila katong mga tao nga imbitahon ka paingon sa impyerno. Mo nang tinuod, wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idnih. O Allah nag-invite sa imuha paingon sa iyahang paraiso o sa iyahang pagpasaylo. Kini nga ang programa, usa na siya sa mga gitubod sa Allah aron mapalayo ta jutay, mapalayo ta gamay sa kining init sa impyerno. Mapalayo ta gamay ba sa kainit sa impyerno. Dili bitaw nato kaning maligaya na kita nagpuyog ka sa area nga dili mga Muslim. May nalang, kini nga tuwang weekly lecture, insyaAllah, makatabang sa tuwang aron na tuwang ampingan na tuwang pagka-Muslim. Aron na ampingan na tuwang pagka-Muslim. Tayo, na sa kaaya dili sa Quran, ilan ako ma-open kayo, walang naghambang kuwan. Naghambang siya. Wala. Naghambang. Na sa kaaya dili sa kung i-andam siya, PowerPoint. O sa kaaya sa Quran. Na sa kaaya sa Quran, yung Allah subhanahu wa ta'ala nag-ingon, فَمَنْ يَشْرَحْ فَمَنْ يُرِدِ اللَّهِ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Yung ini mong kawas. Ang Allah gayon sa Suratul An'am, verse 195, ang Allah nag-ingon, kinsa man ang gustuhon sa Allah nga magiyahan, kumbaga paluagon sa Allah ang iyang kasing-kasing para sa Islam. Kinsa man ang gustuhon sa Allah nga siya magiyahan, paluagon sa Allah ang iyang kasing-kasing sa Islam. Buot masabot anak mga kaigsunan sa Islam, kung gusto ka
nga magiyahan, Islam ang solusyon. Islam ang solusyon. The more nga makadoon ka sa Islam, the more nga doon ka sa giya. The more nga mapalayo ka sa Islam, mapalayo ka sa giya. Muna siya. O unsay mahimong resulta kung mapalayo ka sa giya. Tayo, kinsay makahatag? Si Brother Juan, dulu. Unsay mahimong resulta sa imong kinabuhi kung mapalayo ka sa giya. Unsay Juan, baga sunod na mga bayan ng nabiyan sa likod, ako ako mga nabiyan. Dito tutulog sa papa. Ang Allah gayon sa Quran, naghamon niya ang Quran panuloy. Siya. Ang Allah gayon sa Quran sa Suratul An'am. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Sa hubad sa ginasaya, kinsa man ang gustuhon sa Allah nga siya magiyahan, aprihan sa Allah ang iyang kasing-kasing para sa Islam. Buot pa sa Quran, the more nga mapadoon ka sa Islam, the more nga doon ka sa giya. The more nga mapalayo ka sa Islam, the more nga layo ka sa giya. Kaya, ang pagkutana, unsay mahimong resulta sa usa ka tawo nga layo siya sa giya, layo siya sa guidance. Unsay mahimong nga resulta sa iya? Ang tawo nga wala sa giya, unsay mahimong sa iya? Wala lagi, kaya mapalayo siya sa Islam ba? Unsay mahimong resulta? Praktikal ka mga kwan, unsay mahimong, unsay mahitabo sa iyong kinabuhi. Ha? Tabangan ka ng sister. Sister. Ngayon mo siyang kafir balik. Like, muna isa sa mga resulta. Ngayon mo siyang kafir, non-believer. Kung sa'yo may kamo sa kafir, pumatay. Sunugod siya sa impyerno. Sa luglanan pa lang, delikado na yung sitwasyon sa luglanan. Gamay, piyot yung luglanan. Pila ka tao na mga gilulong. Pila ka tao na mga kalong. Gamay kami di ko kung magkalong. Itaw, anong ikalong niya, murag lang sa kilid. Ikaw lang ang tao na paslak. Katunayan mo ang lugar. Niya, wala ka Islam. Kasi may ikaw sa iba dito. Sulod ng mga halas. Sa mong baba. Gawa sa inyong bidon, gawa sa mong mata. Ang imuhang ribs kay mag-crack, kay paiton. Tay, unsa pa ang mahimong resulta sa tao nga layo siya sa giya? Masali. Bismillah. Ayun ba? Anak. Miserable ang kinabuhi sa tao na wala siya giya. Kung sa'yo puput pasabot sa miserable, kanunay siyang duulon sa depresyon. Gamay na problema, buol na, wala na siya maghigo. Dili siya manipayon sa iyang kinabuhi. Saan niya ako kinabuhi? Bata na ako sa buntag, problema ako tumangon, matulog, problema ako tumangon. Magsigi siya o huna-huna sa mga butang niya, ikabuol sa iyaha. Saan? Negosyo na po, sige na po, malugyan niya sa manin. Pag-skwila na po, marunang po sa manin. Nang-isa mo, bagsak mo, kung bago mo, sila, wala bisatan, wala may pagkaon, ako ay belo sa kurinti, ako belo sa tubig. Depression ang maigo sa iyaha. Maunay na yan, mga nagsugunan sa Islam, basta ang tao layo siya sa giya. Ngano napalayo ang tao sa giya? Agi sa
layo siya sa reliyong Islam. Sa tanan nga tambal, mga igsuon, sa tanan nga tambal, Islam ang pinaka-the best. Bisan mahatagan ka sa Allah o pobre nga kinabuhi, pag naa ang Islam sa iyong kasing-kasing, ikaw ang usa sa mga malibayo na tao na nagpuyo ang kalimbaran. Wallahi, bisan pagtagaan ka sa Allah o maot nga batasan nga partner nimo, bana na nimo o asawa na nimo, gibiyahan ka sa iyong asawa, gibiyahan ka sa iyong bana, maot sa batasan, wala kay pakialam. Ano man, malibayon ka sa iyong kinabuhi. Ano man, agi sa Islam nga nasa iyong kasing-kasing. Allahu Akbar. Moto siya ang giingon sa Allah sa Quran. Famay, di ba magawa sa ganyan? Famay yuridillah al-yahdiyahu yashrah sadrahu lil-Islam. Kinsa man ang gustuhon sa Allah sa iya ang giyahan siya sa Allah, paluwagon sa Allah ang iyang kasing-kasing sa Islam. Usa sa mga lesson nga ako ang makuha ani, kana bitaw na kay problema, dagan ka sa Islam. Unsay solusyon ani sa Islam? Kana lang. Example, nag-business ka, nag-negosyo ka. Wala ka ni success sa iyong negosyo. Kanunay kang lugi. Dagan dayon ka sa Islam. Islam. Sige, solusyon na rin sa akong problema. Naay solusyon ng Islam. Niskwila ka. Sige, gawin niyo lang yung pag-eskwila. Islam, sa solusyon na rin. Dagan ka sa Islam. Marriage life, nakay problema sa iyong partner, asawa o bana, dagan ka sa Islam. O sa solusyon na rin. Makita niyo dito ang solusyon sa Islam. Pero, kung mukuha ka o lain nga mahimong solusyon sa imong problema, dili na makadugang sa imuha kung dili sa kang maglisod. Ang Allah gayon sa Quran, afa-hukm al-jahiliyyah yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqawmin yuqinun. Ang Allah gayon, ang batas ba sa dili Muslim, ang jahiliya makisulat, pag mingon gani ang Islam, ang jahiliya, ang meaning sa jahiliya, di ba panahon sa kamangmangan, panahon sa wala pa ang Islam, panahon sa kamangmangan. Muna siyang pinakapasabot niya. Pero, pag mingon kang jahiliya, kamangmangan, is salungat sa Islam. Meaning, tanan na batas na salungat sa Islam, jahiliya. Tanan nga pamaagi sa kinabuhi nga salungat sa Islam, jahiliya. Kana sa Facebook bitaw mo nga makita ni mga post bitaw ka mga nindot nga mga post sa mga scientist o mga nindot nga mga post sa mga tao bitaw nga mga dili Muslim pero bago sila mga silis, jahiliya na siya, ayaw na i-share. Nakuha niya to sabtan kadto sala padung kali. Di ba sa yung na kayo makita sa Facebook, wala kayo sa mga screen, sa mga Facebook, yung mga dindot bitaw na mga sige, pero kinsay nagsulti ato, dili Muslim. Dili Muslim na nagsulti ato, dindot ng mga sige, bitaw. So ikaw, believe ka sa iyang saying ba? Iwan na i-share. La, dili. Ayun na i-share. Bisang pag-unsa ka nindot anak, jahiliya na siya, kamangmangan na siya. Basta dili Islamic, jahiliya. Kamangmangan. What yung pattern? 5. Kung ikaw na ay problema, dito ka sa dili Islamic nga pamaagi, ang mahikabuha na, mas maduwagan pa ang imuhang problema. For example lang, sa mga nagskwila. Nagskwila ka sa Arabic o nagskwila ka sa Islam, pero mas ipili iwang muskwila sa jahiliya. Mas ipilit niyo ang pag-eskwela sa Western. Samot, mag-depress ang mga kinabuhi.
depression sa imong kinabuhi. O na siya. Ataging pattern na tanan ng problema nimo Islam ang solusyon. Dili pwede nga mahimong solusyon ang dili Islam. Usahay sa imong pananaw nga nasolusyonan na ako ang problema agi sa lain nga pagtulugan din ang Islam. Dili uwat ka ni syaitan. Nauwat ka sa Satanas. Wala na solusyonan ang imong problema. Sa imong pagkataw, naduwagan pa ang imong problema. Mo bitaw na gamay ray problema nimo, dili mo dali madawat pa. Dili mo dali madawat. Agisa sama dan agisa bakit problema pa meron ba? Hindi dali madawat pa. Agisa? Hindi man Islamic ang iyang pangita. Layo siya sa kiyan. Introduction sa atong lecture. Gusto na ko ipasa itong lang sa inyo mga bitaw pwede nito sa ako na close sa ang baba. Close your mouth. Sit down. Behave. Right. Problema na ito kay kulang tao. Piliin sa kapala, hindi ka sila masuk naman. Right, kailangan. Tuwang punto sa tuwang lecture, mga isolate Islam. Gusto na ako hatagan mo introduction kita anong mag-lecture daw weekly. Wala ko ang punto. Anong kailangan na ito mag-lecture weekly? Islamic lecture. Kita na tao. Dili ba nito sa imong kinabuhi? Nga lalo kayo problema. Ang problema, duha klase. Tinuod nga problema o una-una lang nimo nga problema. Pila klase ng problema? Duha. Unsay una? Tinuod nga problema. Ikaduha, una-una lang nimo. Usahay mo po, dahil mga problema, nga di siya problema. Kung imo lang i-analyze kung ayo, gamito lang nimo yung utok, i-analyze lang nimo kayo, di siya problema. Tayo, bisan nasa sa duha, Islam lang ang solusyon. Pila ka tao na mga kaigsoon sa Islam, ang buwang nalikturan, Luzon, Visayas, Mindanao. Klase-klase ng mga tao, magtungkol Islam, na may problema. Check na may problema. Bro, na may problema. Bismillah sa problema. Bla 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 bla. Klase-klase problema sa pamilya, problema sa trabaho, problema sa namatayan siya o mahal sa kinabuhi, problema sa nalugi ang negosyo. Klase-klase ng problema mga kaigsunan sa Islam. Ang atuwa mo kung ang atuwang lecture, gusto na kong ikaw hatagan ko introduction kung sa kayo importante ni atuwang buwang yung lecture. Dili lang sa inyo niya makatuong tao kaalam sa Islam, kundi mahimo ko na itong banding po. At least na ay mga sister na may mga problema dahil ma-open niya sa mga sister niya kung sa lecture sa taas, mag-ipong sila. At least makagaan ba kay usahay makapangugaw sa iwang problema na kayo masultihan ko sa iwang problema ninyo. Sa tuwang lecture, mga kaisunan sa Islam, sa tuwang lecture, gusto na ko ipasabot sa inyo ang reliyong Islam. Mo na siya ang nag-inusara na solusyon sa kanan natong mga problema. Allah ngayon sa Quran, wa may yu'min billah yahdi qalbah. Surat Al-Taghabun. Kinsa man ang mutuo sa Allah, tignon ha. Kinsa man ang mutuo sa Allah, giyahan sa Allah ang iyang kasing-kasing. Kinsa man ang mutuo sa Allah, giyahan sa Allah ang iyang kasing-kasing. Kung siya pasabot ka na, itafsir na siya sa usa sa mga tabi'in. Usa sa mga ulama sa tabi'in na si Alqamah
ang iyang ngalan. Rahimahullah. Ningon siya, isip taksir o explanation sa kanang verse sa Quran na kung kinsa man ang mutuo sa Allah, giyahan sa Allah kanyang kasing-kasing. Ang pasabot anak, usa ka tawo ningon siya, huwa rajulu yusibuhul musibah, tusibul musibah, fayu'minu bi annahu min qadarillah, fayatma'inna qalbuh. Siya ang tao nga naigo sa nahatagan siya og problema. Pagsubok siyang kinabuhi, nay pagsubok siyang kinabuhi nga niabot. Nalugi ang negosyo, namatayan siya sa kinabuhi, nabulagan siya sa iyang asawa, yani na undang siya sa iyang pagsimila, klase-klase man ng problema, pero sa diyang iyang na-realize niya ang tanan kontrolado sa Allah o siya sa Muslim, ya Allah, tuo ko sa imuha, musali ko sa imuha, kalas mo resulta na siya mga kaisulan sa Islam nga mugaan ang atuang kasing-kasing, mugaan ang atuang kasing-kasing. Unaw-unaw nito, bisan pag unsa ka dako ang imuhang problema, basta na kay Islam, basta na kay Islam, gamay na siya, o basta mawala na siya. Walay lugar ang depression sa Islam. Kasagaran bitaw no, sa mga maghikog kay na-depress sila, agi man na sa wala sila ipagtuo nga naapay luyuan tanan. Naapay luyuan tanan. Moto siya ang kasaman. Ang bigas kinabuhi. Naapay paraiso, naapay impyerno. Sa survey sa tibuok kalibutan, sa tanan ng countries, unsa ang country nga #1 sa suicide? Japan. Number 1 sa suicide ang Japan. Nga naman, kaya ang reliyon sa mga tao dito, atheist, mga atheist sila. Buot pasabot sa atheist, wala sila ipagtuo sa Ginoo. Ikaduha, number 2 is ang West. Ang West, ang Europe. Nga naman, mga atheist po kasagaran dito. Unsa may mahimong resulta sa tao nga dili siya mutuo og Ginoo? Kung nasa problema, unsay mahitabo sa iyaha? Di bro, Allah, wala siya pagtuo sa Ginoo. Walay Ginoo nga maluwi sa iyaha. Walay Ginoo nga maghatag sa iyaha o reward kung siya magsabak. Walay word nga sabak sa iyaha. Walay word nga, sige lang, karoon na bitaw ni, walay word nga anak. Nga naman, kaya ang ilahang mindset nga ang kinabuhi, dili ra tutob sa kalibutan. Dili ra tutob. Munang mag-happy-happy sila. Kumbaga, tanan ng kalipay, ilang kilawan, samtang buhay pa sila. Happy-happy sila. Regardless sa mahitabo, sa silot kung mamatay sila, unsay silot niya mahitabo, kung mamatay sila, nga nagpadayon sila silang salat na nabuhat. Mauto siya ang tuwan. Karon, ang Christianity, dili sa atuwa sa Pilipinas, mga Christian ang mga nagpuyot yani. Ang Christianity, dili sila atheist, ang mga Christian. Ano ba? May nagtuo sila nga lahi Ginoo. Pero, pag-abot sa implementation, sa application, sa ilahang kinabuhi nila, disin sa atheist. Nga naman, kung iyo pangutanon ng mga Kristiyano, unsay mas maayo, ang kinabuhi dili sa kalibutan o ang kinabuhi pagkahuman sa kalibutan? Kung tubog silang dili, siyempre. Nindot diyani, mas nindot diyani. Basin dili walay bigas kinabuhi. Wallahi, kasagaran sa mga Kristiyan niya kung ipangutana sa mga dakwa, dili mo tuo o bigas kinabuhi. Dili lang sila tutob. Kung unsay nakita nila, maura. So unsay na yung resulta? Niresulta na siya o maot. Every single na problema nga maabot sa ilang kinabuhi, bughat kayo para sa ilaha. Bughat kayo para sa ilaha. Kay ang feeling nila, lugi sila. Lugi sila. Tagaan ko example. I-compare na ko ang kinabuhi sa Muslim o dili Muslim. 5.
Dagan ta example ihatag, maghatag lang ko uban ng mga example. Nay duha ka Muslim nga puro sila ng mga kwartaan. Dagan silang kwarta, puro sila mga dato. Puro sila mga dato. Ang Muslim is pag-abot sa Ramadan, kung sa ito ato ng kwartaan ng Muslim, pag-abot sa Ramadan, zakat, magpa-iftar, magpakaon, basta kay gasto, pakaon. Ang dili Muslim, buhaton pa na niya nga magpakaon siya sa mga Christian, yung matapot niya Christian. Ha? Pero, isa rakis, sakto na. Diba? Ano naman? Sayo ang kwarta, hinaguan na uli, ako ang ihatag sa inyo, muli mindset sa Christian. Sakto nila, ang mindset sa Muslim, wala yung problema. Sige, paiftar, ano naman? Nakaroon siya mindset niya, ang kwarta na iyang gigasto para sa Allah, makuha ko niya dito sa paraiso. Moto'y mahimo nga makatabang sa iyaha, makaluwas sa iyaha. Tayo, nakuha na ito. Nakuha na, isang dala niya ito. Wala. Duha ka na kuwan ba? Tao. Puro dato. Ang usa, Muslim. Ang usa, dili Muslim. Ang dili Muslim, dili siya magasto. Ano man? Wala na siya eh. Una-una nga. Kung gasto ko, matabang ko, na akong reward. Wala na siya una-una na. Kaya utok sa dili Muslim, timanin nyo yun ang utok sa dili Muslim, dili siya mutabang kung wala yung return of investment. Mao na sakto. Tabangan ka na ko. Na kayo matabang sa kuwapun, wala man, ay nalamig, mungkin pulos kaya ko. Diba? Pero kung in the future, makatabang ka sa kuwa, bro, kasi natin kailangan ba? Tabangan mo na ako. Kaya, nag-apas na ka nga puhon. Ang iyang papa kay nilansang magamir, basta mo daw. Diba? Matabangan, muna siya ang utok sa dili Muslim. Dili siya mutamang kung walay kapatid. Kaya, ang Muslim, dili. Nga naman, kaya ang kapalit is ang Allah ang buhatag sa iyaha. Dito sa tikas kinabuhi sa paraiso. Kung mamatay na siya, alam ka mag-reward. Kung ano ito? Tayo. Ikaduwa nga example. Dua ka tao, Muslim, dili Muslim. Pareho sila na ay asawa. Ang dili Muslim, na siya imaon ng batasan ng asawa. Ang Muslim, the same, na siya imaon ng batasan ng asawa. Baik. So sa mga ninyo, sa mga naiwan, ang dili Muslim, ang iyang partner, mao batasan. Unsa ka ang mahimong resulta sa kinabuhi? Samo. Dayon ang utok. Kung sa utok sa dili Muslim, nga na siya asawa nga dili sila mag-uyod, dili siya ganahan nila mao batasan. Example na dahil ko na nakita ko sa kinabuhi para medyo pa ba? 19s. Misdan. Patasan, misdan na yun. Utok sa dili Muslim, ang iyang asawa, auto patasan. Wala tahon, alisdan, mangitag, mga sa pumupupo, di ba? Oo. Kung siya utok sa dili Muslim, Mangitag mayo nga batasan ng kapit. kung nai kapwa niya nga dili Muslim, mo-advise sa iya, puro sila dili Muslim. Uy, mag-antos ka kay naki-reward anak ko, mag-antos ka. Mataw pa ang dili Muslim? Si reward. Nabuwag na ka. Antusan ako na. Ha? O nila no? Kaya, ang Muslim, nasa yung asawa nga, maunong pag-asa. Kung sa'yo ba ito niya? Naibrada naman ko niya, nasa Islam ko na kung magsabat ka sa mga asawa,
Ako kaya ang reward ng anak sa ama sa kuma. Mama ko, masya Allah. Siguro, masya Allah. Di ba? Moto siya. No. Morong yaman sa mga babae. Babae na ibana nga di siya mo yun. Kaya mo itong batasan sa iyang palanaw. Yan ang yung babae yun niya. Akong bana mo itong batasan, hindi kaya yan itong palanaw. Kaya nasa yung gusto na di mahatag sa iyang bana. Pero itong pagkagusto is dili yapon kayo sa iyang bana. Dili yapon sa iyang bana, dili kayo. No, nakagawa mo sa likod. Yan, doon yung babae niya kung bana mo itong batasan. Example, na yung babae yung muslima. Doon siya siya kumana, pwede kumuha sa akong mga classmate kaya namin reunion. Sabi niya, atong sa high school na mo, so mga Christian to, automatic, di ba? Siyempre, natin inom kaya reunion. Tayo, mingon lang yung bana, ayun, buwan dito, dyan na ka. Doon, ito, batasan sa mga bana, ang ganahan natin niya, mga sa batasan. At doon siya sa Ustad, ito yung mga Ustad, akong bana, mga sa batasan. Pwede ko kung mga tagalang bana na lang. Yang po lang sa Ustad, kasi may problema siya mga bana na sis. Kung Ustad, kung nakita ko yun sa inyo, niya po lang, dili niya ihanda, kasi may kayo yun dahil. Kung namubal ko sa mga outing-outing sa mga pagkada sa unang magpuan sila, yun yun. Muna. Ako, muna ko sa akin, kailangan natin karoon ba? Sa Islam, ikaw ang babae ng muslima, nakaibana na wala ka niangay sa iyaha. Ako sa ka-muslima, naikitudlo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teknok, naikitudlo ang Propeta Muhammad aron ang babae ng muslim makasuludayan sa paraiso. Niingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pabinaw sa mga lain mga bana sa likod. Niingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyum ra'atin, kinsa man nga babae, salat khamsaha, magsala siya 5 times. Wasamat syahraha, magpasting siya sa Ramadan. Wahafizat farjaha, iampingan niya ang iyang pagkababae. Wa ata'at zawjaha, o gisunod niya ang iyang bana. Qila laha, isulti sa iya sa kanila sa paghukom, udkhuli min ayyi abwabil jannati shi'ti. Sulod sa bisan unsa mapirtahan sa paraiso yung mga gusto. Allahu Akbar. Pila kapirtahan ng paraiso? 7? Asa? Saratan? 8? Siya. Saratan sa. Terus na kami na eh. Kaya sa to. Under construction pa. Naglinog. Sagkira na. Lumapito na sa kanilay. 8 ang pertahan. Ang mga pertahan ito sa paraiso, no, para namin na idea, dili na siya basta-basta mapirtahan lang. Kundi na ay specific ng mga tao na makasulod sa kanang pirtahan. Naipirtahan dito nga, ang ngalan is sala, bago sala, yani door of sala. Ang mga tao na hilig magsala sila 5 times, magsala sila mga sunna, magsala sila tahajjud, kandidato sila nga dito sila makasulod. Ang next yung pertahan sa paraiso, bago siyam, fasting, door of fasting, pertahan sa pagpuasa. Meaning, isa itong tao na magpuasa sa Ramadan, magpuasa Monday, Thursday, magpuasa 3 times, yani thrice a week, ay thrice a month, Sisha fasting, Ayamul Bid fasting siya, Ashura fasting siya, Yamul Arafah fasting siya, kandidato siya na makasunod siya dito. Bago sadaka, bertahan sa sadaka, kinsa itong tao na sige yung sadaka, sige hatay yung sadaka, sige tamang sa mga tao, kandidato siya na dito siya makasunod. Bago jihad, kinsa itong mga tao na mag-jihad, kandidato siya makasunod. Bago hajj, bago sa bertahan sa pag-hajj, sa pag-umrah, kinsa itong tao na sige hajj, sige umrah, dito siya makasunod. 5. Unang tao ninyo, subhanallah, na ay usa ka tao nga bisan asa pwede siyang musulod. Kinsa man to na tao? Ha? Ang babae nga makumpleto sa iya ang 4 ka sifa, katangian. Una, magsala siya 5 times a day.
Ikaduha, mag-fasting sa Ramadan. Ikatulo, ang pinya niya ng pagkababae. Dili siya masaya-saya sa TikTok, di siya makakita sa iyang ugat, sa iyang ubod, sa mga tao. Ang pinya niya yung pagkababae niya. Proteksyonan niya yung pagkababae. Ang iyang modesty niya, ang iyang pagkadalaga, ang iyang, bisag ninyo na siya, ang pinya niya yung pagkababae niya. Kato siya, ikaw ba, sundon niya ang iyang bala. Take note, kung ang isuko sa iyong bana is dili haram. Pero kung haram mo isuko sa iyong bana, ayaw siya sunda. Kung may iyong bana, pagtangtag hijab, maglakad ka, dili piti, ayaw sunda ang iyong bana. Pero kung subuhan ka sa iyong bana, nga dili sumbak sa Islam, subhanallah. Una-una mo daw yung reward ba? Subakon na ko ang bana, patay, ipas ko ano, basin dili ko sa paraiso. Pero kung sundon ako ang bana, mahimo kong sa mga, yani mahimong kandidato na bisan asa kapalitan sa paraiso makasugod ko. Kini ito na topic no, yan nga topic ba? Usahay, dili kayo babatian sa babae kung unsa ka delikado nga dili ka makasulod sa paraiso. Nga naman, kay dili na ko ninyo makita ko, inig namin ilubong nga patay, bitaw na may ilubong nga patay. Kami mga lalaki na may makakita, inig magkalong bitaw ni sa yuta. Kami nga nagkalong. Ang among iman na kay level yan ng iman na di ba na ito? Magkalong na Kaya magkalong ni sa luglanan. Bisan pa yani, dahil mo dali sa mga haram. Uy, ay sabihin kalau ni masih kami sulod yan kumbaga, taas ni ang level sa mga iman sa magkalong ni sa luglanan na naman. Ay nakabatid niyo, what if kung wabot ang panahon, kami na po ang kalutan. Diba? Muabot ang panahon, magkalot na, kay ilubong na ito si Ustad Rashid. Diba? Magkalot na, kay ilubong na ito si Abdul Karim. Diba? Magkalot na, kay ilubong na ito si Bro Julimer. What if kung kanaan muabot ng panahon? Muna ang ginahon na sa magkalot ni magkalot. Muna ang umuingan ang Islam, buhatan ni, maluwas ka. Sige, buhatan mo na. Nga naman, kahit nakita mo na mo kung unsay na yung resulta. Kung may ng Islam, ayaw na buhata kay delikado ka sa lugar na sige din mo buhaton. Kaya nakita mo na mo. Pero ikaw, wala niyo nakita ang silot, lamig yung sayo-sayo sa TikTok, di ba? Okay, lamig kaya yung mga pagbuhat ng sala. Kaya okay naman sa iwa. Pero kung kasabot ka, imo ang masabtan ang yani ang sitwasyon, praktikal, subhanallah, mahimo kang tao nakakitsulan sa Islam. Muna, kinimitaw ato ang lecture baka gusto na ko ipasabot sa inyo nga ang reliyong Islam, ang Islam na reliyon, muna siya solusyon sa kanila itong mga problema. Praktikal, dili ninyo ni masabtan hangtod niya makita dito ninyo kung saan nasa gawas. Ako nag-lecture ko sa inyo ani. Ustad, usahay, usod din mo ba? Ustad, naunsa pagkasolusyon sa Islam? Sige, ino nga ang Islam solusyon sa problema. Mas may nasa Islam. Mas may nasa Islam. Ganun na mo siya solusyon sa problema. Tagaan na mo senaryo na yung babae na buros. Babae na buros, kinsa nakaburos sa iya, dili iyang uyab. Uyab sa iyang amiga. Moto'y nakapaburos sa iya. Nga naman, dahil nag-inom sila sa iyang amiga. Nyabot ang uyab. Nahubog na siya. Siya ang nilagdan sa uyab sa iyang amiga. Siya ang nagburos. Tayo. Ato siya sa iyang papa, hila. Buros. Ang papa mo, wala kami nagkulang kayo, wala na kalpasakin mo, may nga na ka. Diba? Wala kang ginagawa, diba na pang mo kayo sa pilaw, pero kung naging bitaw mo pilaw eh. Moto siya, diba? Tayo. Muluwain ka, Rewind ka ka dyan, rewind. Kung saan tayo nahitabo, ano nahitabo to sa iya? Bismillah. Kasi ba ito ni Bert, siya nahitabo, ano nahitabo to sa iya?
Ha? Wala siya sa giya sa Islam. Oh, wala sa giya sa Islam. Ano ito? Kung sabi nga ko siya, ano nagro siya? Una, nag-inom. Di ba? Kung isunod niya ang balawat sa Islam na bawal ang inom, dili na niya makabuhat. Tayo. So kung di siya makainom, di siya maubog. Kung di siya maubog, di siya mapuros. Ha? Tayo. Ikatuwa, ang paglahag kauban ng barkada na gitan. Katong kainom niya ng iyang amiga. Ang katong amiga niya, kung kanto sa kodili, daw kanto o taon. Ngano ko sa'yo, ebidensya nga daw kanto iyang amiga. Pilipino man, so invite siya. Be, dali mag-inom na. Anak, kung sa ebidensya nga daw kanto iyang amiga. Nasa iyaw. Ha? Nasa iyaw. Tayo. Ikaw na dinikanan, imong anak na dalaga, ipaupan mo sa babae niya na iyaw o mag-inom. Kung ikaw, dili Muslim, ay, okay ra. Kaya wala naman sa imo pag-gibawal ang mag-inom, wala naman sa imo pag-gibawal ang mag-uyab-uyab. Pero kung ikaw sa ka-Muslim, na ayaw ubat na ng may hanak, kay delikado na, nalikuyab, matakdan ka na. So, na-save siya, di ba? So, magmuna siya dili. Dili. Maguto siya akong gilingon. Nga Islam ang solusyon. Ha? Wala ito? Tayo. Ikatuwa nga senaryo. Naayon sa ka mag-asawa. Ang bana niya, dako siya kung sweldo nga madawat. Kada bulan, 50,000 pesos, 60,000 pesos. Kaminaw. Yang bana, siyempre ang asawa, manarbaho pa ba o hindi na? Hindi no, bana nga 60 mil kada bulan, ang madawat. So first sweldo, 60 mil, karamot, dali nila. Dali sila. Pumunta na, magbusin nita, sige man. Bisa doon sa mga mga gusto niya sa mga palitaran. Kaya mong cart na yung buwan, andos niya. Puno kasi sa tamin doon. No, palit ko ako ng TV, palit wifi, palit buwan, kung sa mga papalit siya mga appliances sa balay. So, okay kayo, upside din ang buhay nila, di ba? Upside din eh. Malibayan din eh. Malibayan sila, mashallah. Na, ang iyang bana is naay katrabaho na kumbaga sugaron. Panigo silang sweldo sa isang tamil, pero nakita siyang katumabana niya na ang iyang katrabaho is kanang dako yung kwarta ba, may mo 100,000, 100,000, ano siya man ang ubay? May mo kwarta mo ako 100,000 niya, sa isang tamil naman ang sweldo. Ang ubay, kinakipaktan sa online ba? Kaliho? Kaya sa kulay mo, may kulay sa ako, kulay ko na. Patal na ibig, dako yung kwarta mo, please. Loh, puno, sige, sige na po, sulay siya. Sa unang patat niya, daon siya. So, niuli siya sa iyang palay, nasa 100,000. Okay kayo siya. Tayo, sunod nga patat, napildi na siya. Sunod nga patat, napildi na. Sunod nga patat, pildi. Ang total niya is niya 60,000 ang iyang sweldo na mauli niya sa palay na bulan, 5,000 na lang. Ang sama pa! Ghost project. Pildi. Kasi na ito sa ilang pamuyo. Gubot ang iyang asawa. Sa tulong ng asawa. Gubot na. Ang mga appliances na napalit, pamaligyan na. Putol na ang wifi, hindi sa bayan. Wala na, gubot na ang pinabuhi. Kung sa'yo na himo na solusyon unta, kung gibuhat ko nila, ginis naman yung anak. Islam. Ngano na himo solusyon dito ang Islam? Kaya bawal ang sugal, iwa. Bawal. Sa sugal, bitaw, tagal na mag-tip sa sugal. Ang sugal, dili mahita mo doon na mudaog ka sa sugal. Dili mahita mo. Kau na kung kisay mo daog sa sugal? Kisay mo daog sa sugal? Dili. Sugal mismo.
Ang tungir, tao sa mga tungir. Bangkir, tungir, karena siya, boleh mo daw sa sugal. Boleh mo daw sa sugal. Subhanallah, kapilang ni anak. Ako bilang sa unang panahon ng Muslim. Dapat kita untuk palit na ni Braha. Palit mo Braha, mo daw gani. Ano man, sa pulan ka mo. Nain doa ka, magsugal tungits. So, siyempre, katong tigpuan sa Braha, katong tungit, siya ang nagaya sa Braha. Pag daog ni, oy, prosinto na ko. Next nga kan sa Braha, daog na po ni, oy, prosinto na ko. Next nga sa Braha, asa na matulong ang ilang kwarta? Sa tungit. Pili na siya, pili ko na kulon na kung kaan na sa tungit. Wala may kwarta? Mag-iwas ka kuma. Ha? Kung ano nga? Maisip. Muna siya, ang utok sa mga tao sa palibot. Lugi ka. Bulok na gaya ka. Wala ko ka Islam. Balang bulok ka. Mawag ka sa tungin. Pero naka-Islam. Naka-kasing-kasing na laigiya sa Allah. Ayaw magsugal. Kay bawal na. Sige ko magsugal. Di ba? Naluwas ka. Bisag bugok ka. At least, naka-igiya sa yung kasing-kasing. Luwas ka. No? Wala kaibigan sa kasing-kasing. Wala Islam. Sugal ka. Bugok sugal. Dali ka mauwan. Kanang handak. Handak ba? Isang piso. Kapulang yan ang usawa lang na pagpalagog na. Ang mga prete ay makapanana. Bugok ka. Ayaw magpatan na bugok ka. Ay sigurado lang. Mulog ka sa mga dinosaur niya sa palibot. Bisa pagbilyay. Ayaw magkumpiyansa. Kung patad-patad ka na wala kayong alam kung sa mga kalakaran nga na nakita ko sa sugal sa bilyan, ayaw patad. Biktimahon ka nila. Bisa pagbulag basketball, di ba? Masali anak. Dulang basketball mo sa anay, ayaw pasagad ko. Pusta nga wala na kayo balo sa tinuod ng kalakaran. Kahit ang ikas team, kasabwat nilang referee. Kuha na to. Tayo. Ang saling tinod, no? No? Maunang ligtas o nakaigiya sa Islam. Nakaigiya sa Islam, luwas ka. Sa mga babae mo, ay tuwa na yani, pakpilon mo mga sayo-sayo, mo, matakan ka mo, mataas niyo grado. Wallahi, wala'y lamang na sa dipig. Pinsang teacher na mo yun. Nga kung hindi ka mapilog sayo, iditak ang inuang grado, agto ka sa dipig, pwede na siya makasuhan. Dinodili. Di ba? Maapil mo sa sayaw. Naman, kung ano naman kining, ang grades good. Ha? Iuwat ka mo. Bisa pag-di-sprang sa high school, partner, wala na siya'y labot sa grading system, mga kagsugon, ay mo pag-binubo. Wala na siya'y labot sa grading system. Bisa pag-sports, wala na ilabot sa grading system. Ay mo wala. Muna, wala ka Islam, buko pa yung ka, impyerno, welcome! Welcome! Wala ka Islam, buko pa yung Muna siyang mahitabo. Pero, bisan pag buko ka, pero naka-Islam, bilong ka sa mga bright, natawa si Iblis si Satanas. Asa siya na bilong si Satanas? Bago siya na yung Satanas. Sa mga anghel, nasa sa mga taas na level, sa mga himugna sa Allah. Naman siya giya. Muslim mga siya to. Pero sa dihang, nisupak siya sa Allah. Dili siya musujud ni Adam a.s. kung sa minito po sa iyahang. Bilong siya sa mga sinutanan. Nabilong siya sa mga sinutanan. Mao na siya. Ang punto na ko diri sa atong mga example mga kasunod sa Islam. Ang Islam ang solusyon sa kanan ng problema. Allah! Review ba? Imong i-review ang imong kaugalingon. Pag nakay problema sa imong pagsimila, nakay problema sa imong pagsimila. Nakay problema sa imong pamilya. Nakay problema sa imong mga anak. Nakay problema sa imong trabaho. Nakay problema sa imong bana. Sa imong asawa. Asa ka mga ito? Sa Islam. Islam. Saan? Nakay problema ba? Mga ng Islam?
Basa ang Quran, basa ang hadith. Pangunahan sa mga ustad, kung sa'yo problema na sila'y solusyon. Na sila'y solusyon. Balik ka sa Islam. Bisa pag ikaw, kahit balo ka sa imong kaugalingon. Kahit balo ka, nga ang pagsuot o sanina nga mo bakat ang iyong aura kung ikaw mga babae, bawal sa Islam. Kanang palandahan kay balo na ka nga nisupak na ka sa Islam. So magdahon pa ka nga mahimong malibayan ng iyong kinabuhi. Kalla wallah, yung pangarap mo. Sumpah man sa Allah, di na mahitaw. Magdahon ka na mahimong malibayan ng iyong kinabuhi nga dili ka maghijab, dili ka magkabayan. Ha? Grabe po. Ayaw ka pa uwan sa tanas. Kung bugo ka, ayaw. Pahala ka. Musaksis ka sa mong kinabuhi nga dili ka magsala. Dili ko magsala. Musaksis ko ani. Ha? Kung sa igingon sa mag-adan, pag magsala, hayya alal falah. Kung sa igingon sa hayya alal falah, alin na mo para sa tagumpay. Wallahi, ang sala tagumpay. Ang sala tagumpay. Kung dili ka magsala, ayaw pag-down na magtagumpay ka. Mulang kami sa exam, basta may exam po sa Manila, sa ako lang yung ito, para sa lagi, maganda na. Paglisod ang subject na mo, mag-examine. Kailan itong buwan nito sa magalan, dito sigurado ba sa buwang subject kung makapasa pa ko sa dili? Matulog ko sa iyo. Kahit mumata ko alas 2 sa kadaon, magsala ko. Magsala hangtod mabot ang fajar. Paghapit ng fajar, ito na ko sa Allah, ya Allah, ikapoy ko sala. Pila karaka ako na buwan, dagan, 20 karaka, 30 karaka, walang iyak, dagan kayo sa katalan. Ya Allah, gusto na mga exam niya, nung nag-iwan ka ang sala sa tagumpay, pinagi sa iyo ang sala, ya Allah, tagamit ko sa mga isang puma. Allah, ako pa'y hali sa mga kasong, dito sa Panginoon mo. Nakita sa start sa mga grades, sa kailangan 100, 98, 99, dili lagi sa kong grade, dili. Agi na sa pagsala. Tagumpay ang sala. Nakay-problema sa imong business, magsala ka. Kung fajar, doon asal lang rin siya. Nakay-problema sa imong mga anak, magsala ka. Masolusyon na insya-Allah mo na siya. So, muna siya ang mga example na kapatid sa mga kapatid nga ang Islam, solusyon siya sa atuang problema. So, the more na madumagan ang iyong knowledge about sa Islam, the more na mas mudul ka sa Islam, o the more na mas madul ka sa Islam, the more na ikaw magiyahan, o the more na ikaw magiyahan, the more na mahimong malibayo ng iyong kamoy sa kalimutan. Ang tulang din alhamdulillah, inawa niya nakakuha mo gamay na kalam. Inshallah, introduction pa ito siya sa mga lecture. Next week, maghatagtag mga video bukat na lecture. Kaya sayang yan ang isnap. Dahil gasto niya ang lecture, gamay na. Pagkakatan ng lecture, parang ito, kaya namuli ka sa iyong balay ba? Busog ka, yung tiyan, busog ba yung utok mo, di ba? O busog pa yung kasing-kasing. So, mo siya matuwang natin, inshallah. Next week, naghapon mo yan. Itong mga verse akong ibang sulti, nato na rin yung kamunta. Pero next week na lang, inshallah ta'ala, mas panimutan pa natin mga tuwang lecture. Kada ito, nakay nakakat mo niya kaalam sa Islam, inshallah ta'ala, wa ta'ala alam. Sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhir dawana, alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.